Hello guys! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon po, ang ating gagawing video ay mag-unboxing po tayo. So, kung nakikita nyo guys, meron tayong e-max kung saan dito ko kinuha kung ano pong meron sa loob. So, samahan nyo ako guys. So, meron tayong box. Ang nakalagay is Honor 55G. So, bali, bagong launch nila dito kahapon sa Abu Dhabi, November 25. Nag-pre-booking kami last Friday, last week. So, wala na siyang plastic guys kasi once na kinuha mo to sa shop, ang salesman i-open tsaka i-check para ma-sure kung okay ang lahat. So, bali, ito ang loob. So, i-open na natin. Siya guys. Tadaan! So, bali ito guys. Ito yung camera niya. Yan yung likod. So, open na natin. So, yung mga bagong mobile ngayon is meron ng dual video. Yan guys, kung napapansin nyo, marami siyang option. May multi-video na siya. So, ito yung back, which is, ayan yung kamay ko. Oh. Yan yung back. At ito yung front. So, half front. Yan tayo. At yun yung back. Yan na ngayon guys yung mga multi-video. So, wala siya yung paramihan may back home, ganyan. Wala siya. So, ganyan mo lang. Yan na ngayon guys yung mga So, punta tayo sa settings. Tingnan natin yung about sa phone. So, ito siya. Ang processor niya is Qualcomm Snapdragon 778G. Yung RAM niya is 8GB RAM. Internal storage 232.94GB free plus 256GB additional. Yung resolution niya is 2340 by 1080. So, sobrang clear.
Android security patch level September 1, 2021. Google Play System Update June 1, 2021. So, sobrang bago siya. At ang camera nito guys is 108 megapixel plus 101.9. Sobrang ano siya, no? Yung focus camera niya. Grabe, ang ganda guys. Hindi man tayo sponsor nito, recommended ko siya sa inyo. At ang kinagandahan nito guys, kaya ang daming bumili nito. Kahapon, lahat ng Pilipino halos ito yung kinuhang order. So, anong meron sa loob? Normal lang. Merong free housing, casing. So, merong headset. Ay, ito pala guys, yung hindi siya yung pangkaraniwan na charger. Ito 66 watts. Mataas na yung ano niya. So, i-charge mo lang siya within 35 minutes. Ang consume nun is 3 days. 3 days mo siyang gagamitin. Tapos, yun na yan. So, ito naman yung smartwatch na ang nakapangalan is Honor Magic Watch 2.2 FC. Tingnan natin. So, ayan na. Inano ko na siya kagabi. Mag-download ka lang sa application mo ng health. Tapos, scan mo lang siya. Nandun na lahat. So, once na sinuot mo siya, ayan guys. Pwede lahat ng message mo sa WhatsApp sa dito na mapupunta. Tapos yung tawag. Tapos yung sa health mo, ayan message sa WhatsApp. Tapos yung sa health, pag sinuot mo to is automatic siya. Ayan. Yan, kung magja-jogging ka, indoor, outdoor, walking, magsiswimming ka, indoor cycle, water, climb, hike, trial run, triathlon. Ang dami, sobrang daming application guys. Ayan. Sobrang daming kumuha guys kasi ang presyo ayun, siguro may idea naman na kayo. Tapos ito guys, kung bibilhin mo to is 1,000 dirhams. Ang 1,000 dirhams, pag convert mo sa peso is almost 14,000. Ayun. So, yung ano pala nito, meron siyang wireless na chargeable. Ito yung magcha-charge ka. Idikit mo lang sa likod niya. Ayan. So, ayan lang guys, ang magbibigay kong details sa inyo. Sana'y nag-enjoy kayo at maraming salamat sa inyong panonood. So, eto na yung regalo ko sa aking sarili ngayon. Maraming salamat guys at sana ipatuloy niyo pong suportahan ang aking mga videos at sana po tulungan niyo pong lumaganap ang ating channel nang sa gayon mas marami tayong matutulungan kasi more on charity tayo sa ngayon. Magsisimula tayo sa charity at ang grupo ko pong under po kami kay Kuya Val Santos Matubang, which is kung hindi nyo pa siya napapanood, i-subscribe nyo na po siya. Isa siyang charity
vlogger. So, makikita nyo kung gaano nakalaki at kalawak ang Kalingap team. So, marami siyang kinuhang mga Kalingap team. Merong category A tsaka category B. So, sa ngayon, meron bawat grupo may kanya-kanyang mga tinutulungan. Meron kasi si Kuya Val na housing at feeding program. So, ang aming grupong Team Kalingap Helping Hands sa pamumuno po ni Kuya Rans TV. Bali, nag-start kami last month. Tumutulong kami sa feeding program, which is ang aming tutulungan yata is ang Kalingap Center. Hindi, kasi may dalawang Kalingap Center sa Panganiban. Bali sa Bicol to guys ha. So, hindi ko alam kung saang grupo doon ang tutulungan namin. Ayun lang guys. Sa muli, Rona's Home. Maraming salamat po sa inyong panonood at naway huwag niyo pong kaligtaan i-like at i-subscribe, i-share ang aking channel na Rona's Home kasama po ng aking mga kagrupo. At muli po, naway patuloy po natin suportahan si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Prab at Ate Edna Vlogs. Maraming salamat po sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Bye-bye!